Ako, nagkaanan ako. It's my life. Lazy. It's my life. Yun ho, magandang umaga ulit sa inyo. Nandito na naman kami sa tubigan ngayon. Kung kahapon ho ay nag-spray ho ako ng pangkuhol, ngayon naman ho ay magkakanal kami. Yan, kakanal na ho namin para masabugan na ng palay. Para bago pumasko may tanim na. Yan, kami na lang ho ang dadali doon. Doon ho kami sa kabila. Ito ay makapasko na itong kabilang ito. Yan. Yan. Yun ho, doon muna kami sa kabila doon. Doon ho kami magkakanal. Yan. Wala akong pang upa eh. Yan. Jacket. Mainit. Yan. May ho, makikita nyo kung paano magkanal. Yan. Dalawang klase ho kasi ang pagtatanim ng palay. Yung isa ho tinatalok. At ito naman hong gagawin namin pasabog ho. Yan. Pasabog ng palay ho. Yan. Makikita nyo ho mamaya. A few moments later. Yan ho, nandito na kami sa aming tubigan. Yan. Yan ho, kakanala namin. Wow, ang bigat! Yan, abot doon. Yan. Yan, doon ho kami mag-umpisa sa baba. Yan. Andun na ho sila. Ako na lang na huli. Gago! Yan, mamaya ho, ipapakita ko sa inyo. Yan ho, nandito na ako. Yan. Magkakanal ho kami. Yeah, boy. Yan ho. Yan, nabot dun ho yan. Yan, kami na lang ho dahil wala naman pang upa. Yun. Yan ho, kapatid ko. Yun. Yan, magkakanal muna ho ako. Makikita nyo kung paano. 2,000 years later. Yan ho, ganyan ho ang ginagawa namin. Lalagyan namin ng kanal. Yan. Wow! Yan. Lagyan natin ng pilapil yan. Ay, ng butas. Yan, simen. Yan ho, ganyan ang pagkakanal. Pare, tingin mo na. Wow, ang bigat! Yan. Yo, magkakanal ako. Wala akong magbibideo. A few moments later. Ako, nagkaanan ako. May palaboy. Okay. One eternity later. Yan ho, natapos na namin are. Yan. Are naman. Yan. Maluwang pa ho, abot dun pa yan. Yun. Yan ho. Pamangkin ko, kapatid ko, tatay ko, bayaw ko. Yun ho. Ang putik. Oh. Lupit. Ganda ng araw.